Magandang hapon sa inyong lahat mga kapamilya. We continue the adventure this weekend. We are still on the road. This is the third day of our second round. At sa wakas, nakabalik na tayo dito sa Batangas City Coliseum. Lahat po ng mga Batanggenyo ready na ang mapanood ang maiinit nating aksyon na volleyball. Dito sa Premier Volleyball League Open Conference. You see the long lines right outside our venue. Ready na mag-irap. Dito po sa Batangas City at ang ating matchup for today, we've got the Tacloban Fighting Warais and the Iriga-Navy Lady Oragons, parehong kupunan galing sa pagkakapanalo. Maraming salamat po sa pagtutok ninyo live on Liga and Liga HD Channel 183, the #1 sports website in the country, sports.abs-cbn.com, premiervolleyballleague.com, at nandyan po kami sa youtube.com/ABS-CBN Sports. Ito po si Martin Javier checking in for our game today. At ang mga makakatrabaho ko, una muna, working with him for the first time in my career. Nandito po ang ating kasama sa SNA na si Armand Hernandez. Hello, Armand. Hello, magandang hapon sa ating mga kapamilya nakatutok sa atin dito sa PVL. And hello, Martin and Rox. I am honored to be flanked by two sports broadcasting veterans. Wow. Nako, nakaka-pressure naman to. Pero very exciting games for us. My first time working with Rox. And actually, Martin, second time na natin ito magkatrabaho after the UAAP. Ayan, oo nga, second time pala. Pero sa panel, first time. Yes. Ayan. Pero si Armand, naku, na-pressure naman ako doon sa sinabi niya. Na-pressure din ako sa energy na dala dito ni Armand sa ating panel. Pero siyempre, huwag nating kalimutan, kasama rin natin sa ating panel at large. Nandiyan ang diwata ng SNA, si Roxanne Monte Alegre. Hello, Rox! Hi, Martin. Hello, Armand. First time nga with you. And thank you naman sa sinabi mo. Kinilig ako at nagising rin ako sa energy mo. But now, mas nakakagising yung mga games natin today. And yung mga Batangas, ready na sila for this. Okay, nabanggit na natin yung mga energy nila. Rox, ready ka na ba? Ready na. Okay, Ikaw. Armand, ikaw? Ready na. Okay, mga kapamilya, tara, game! Hello mga kapamilya, thank you for making PVL on ABS-CBN your weekend staple. This is day 17 of the Open Conference. At kung napanood niyo yung game noong October 24, the Fighting Warais were able to knock down the Lady Warriors in a 5-setter match. At kung October 27 naman yung napanood niyo na last, yung Lady Oragons naman got their second win in this tournament against the Lady Falcons. Tama ka dyan, Roxanne. Both teams retooling. Mid-tournament, nagdagdag sila ng mga manlalaro dito at syempre nagresulta yan sa mga panalo para sa kanika nilang mga kupunan. Kaya naman, Armand, basing on our results from this past week, eto na yung ating nagiging itsura ng ating team standings. Pangatlong araw pa lang again ang ating second round. Yes, tama ka dyan, Martin. Maaga pa nga dito sa ating second round, pero kailangan natin pakatutukan itong dalawang kupunan na maglalaban ngayon dahil pareho silang galing sa panalo, and they're both trying to build their momentum. Pero dahil nga sa kanilang dalawang panalo, na galing lang sila sa panalo, hindi pa masasabing pasok sila sa Final Four. Both are trying to maintain their standing na hindi sila maglaho para sa kanilang Final Four and hopefully their semifinals hopes. At Armand, kagaya nga lang sinabi mo for the Lady Oragons, dalawang panalo nila nang galing from the same team, ang Lady Falcons. Kaya ang tanong for today, can they get a win from another team? At para naman sa Fighting Warais, sinabi kanina sa akin ni Coach Nes Pamilar na they are staying positive that they can still make it in the final. So, will today be a good start for them to do that also, Martin? Tignan natin. Yan ang pag-uusapan din online, di ba, Rox? Maraming platform, yung mga
fans natin online para makausap tayo dito sa ating coverage. Yes, and speaking of that, if you want to join our conversation, syempre Martin and Armand, super ready sagutan yung mga tanong nyo. Just go to at ABS-CBN Sports tweet, use the hashtag PVL on ABS-CBN. At syempre, pwede rin kayong bumisita sa Instagram at ABS-CBN Sports. And if you are team on the road like us, you can still catch the action sa sports.abs-cbn.com/PVL. And you can also go to YouTube, youtube.com/ABS-CBN Sports. And please don't forget to like our Facebook page, Premier Volleyball League on Facebook. Maraming salamat, Roxana. Abangan namin yung mga istorya nga isi-share mo sa amin mamaya sa coverage. Pero susunod po, pag-uusapan na natin ang parehong kupunan. At syempre, as usual, meron po tayo makakapanayam na ilang manlalaro dito sa ating panel. Huwag kayong aalis. Magbabalik ang Premier Volleyball League Open Conference. And we are back inside the Batangas City Coliseum. Parehong kupunan, nasa mid-court na natin. Tacloban Fighting Warriors kontra dito sa Iriga-Navy Lady Oragons. Kayo pa rin ay nakatutok live on Liga para sa Premier Volleyball League Open Conference. Kasama si Martin Avillar at syempre si Armand Hernandez. Now Armand, pag-usapan muna natin itong Tacloban Fighting Warriors. Sa banggit natin kanina, they retooled at syempre nagresulta yan sa mga panalo sa kanila. At yung huli nilang panalo, pangalawang beses nila dito sa ating tournament, pinataob ang napakahirap at napakalakas na Pocari Sweat Air Force Lady Warriors, and they did that as well in 5 sets. Right, masasabi nga natin na napakataas ng kumpiyansa nitong ating Tacloban Fighting Warriors early on in the second round na nauwi na nga sa isa na namang 5-setter match ang kanilang huling laban kontra sa Lady Warriors. Nagising man sila sa katotohanan na kailangan nilang manalo, lalong-lalo dun sa 5th set, kaya naman nagtapos si Heather Ginoo with 20 points na pero nanguna naman sa kabilang panig ng kupunan si Myla Pablo with 26 markers under her name. Remember, Tacloban had to come back from being down 2-1 to take that victory against Pocari Air Force. Pero ngayon naman, makakasama natin ang isa sa mga dinagdag key additions para dito kay Coach Nes Pamilar sa ating Open Conference. Nandito si Jeannie de los Reyes. Hello, Jeannie. Hi, Jeannie. Hello. Kamusta ka naman? Okay lang po. Okay naman. Oh, Jeannie, bagong mukha ka dito sa Tacloban pero hindi ka bagong mukha sa volleyball scene. And knowing you are a veteran, paano ka naman, kakasali mo lang, paano ka nakapag-adjust ka agad ng ganun kabilis sa sistema ni Coach Nes? Actually, yung mga teammates namin and coaches, hindi naman mahirap mag-adjust sa kanila. Kasi nagva-volleyball naman din ako, and syempre, kung ano man yung natutunan ko, and then ina-apply naman dyan, and then tinuturo naman sa akin kung ano man yung tinuturo ni Coach Nes sa team namin. And then yung mga teammates namin, asa ate, ginaguide din nila ako, makisama sa kanila, maki-enjoy naman. Ayan. Okay, nabanggit mo naman na nagtutulungan nga kayo na mag-adjust, lalong-lalo na sa mga plays nyo. Lalong-lalo na nga rin doon sa huli nyong laban against the Lady Warriors na umabot sa 5 sets. Medyo problema pa ng konti yung chemistry para matapos agad yung game in an easy 3 sets. Pero paano nyo ba naayos yung chemistry nyo as a team at paano yun magiging helpful para naman sa laban nyo today? Ayun nga sabi ng iba, tsaka nila Coach Nes, na yung team namin parang diesel pa siya. Hindi pa siya nag-iinit talaga. Yung first set namin parang relax, ganun-ganun. Pero yung sabi ni Coach Nes sa amin, yung as a team na magtulungan kami and kung ano man yung mga training na ginawa nila sa amin, i-apply namin during the game and mag-enjoy lang kami, bawal simangot, ganun din, bawal mag-relax and bawal makumpiyansa. Ayan, Jeannie, bago ka namin pabalikin sa iyong warm-up, on a lighter note lang, di ba, bago ka sa team, ano yung paboritong part mo ng pagiging parte, syempre, ng Tacloban Fighting Warriors, yung mga activities na ginagawa nyo? Yun after ng training, kumakain, banding-banding, then nagkukwentuhan, tawanan, para yung chemistry namin, and then madala namin during sa game namin. Ayan, maraming salamat, Jeannie. Thank you so much for joining us. Jeannie. Here, Good luck. Pana. Ayan, pwede ka na sumali sa inyong warm-up dito sa likod. And po, Jeannie de los Reyes, she needs to come up big today against the Iriga-Navy Lady Oragons. Pero itong Tacloban para Fighting Warriors, hindi lang sa opensa bumabanat, depensa rin nila lumalakas and spearheading the defense of the Fighting Warriors in this open conference. Nandyan ang produkto ng Arellano na si Mary Ann Esguerra. Look at her numbers here against Pocari Sweat. Yes, 9 points under her name for Mary Ann Esguerra. Pero ang pinaka nakatulong dyan ay yung galing niya sa kanyang net defense, lalong-lalo na nga na meron siyang 4 blocks, putting her team to get that win, of course, for
them. And 4 blocks, and that is against the likes of the 6'3 Del Palomata, Myla Pablo, very powerful. Kaya naging mas impressive or nagiging mas impressive itong naging performance ni Mary Ann Esguerra on defense. Kaya tignan natin kung yung itong kuponang to makukuha ulit nila ang pagkakapanalo ngayon against the Iriga-Navy Lady Oragons. Again, the Tacloban Fighting Orais looking to go ahead by a full game against the Pocari Sweat Air Force Lady Warriors na natalo kahapon in 3 straight sets against the Ateneo Motolite Lady Eagles. Ngayon, pumunta naman tayo dito sa kabila. For the Iriga-Navy Lady Oragons, eto na, natikman na nila ang pangalawa nilang pagkakapanalo dito sa ating season. Although it was against Adamson Akari Lady Falcons, they won against twice. Eto naman, mas masarap to dahil 3 sets lang nila kinuha. Yes, tama ka dyan, Martin. I covered this game yesterday. Galing nga lang sa isang game itong Lady Oragons natin. Lumabang man sila sa kanilang sariling unforced errors. Buwing-bawi naman sila sa kanilang spikes and serves. Specifically nga itong kanilang setter na si Shaira Cabriana na currently the best server in the league so far. Naging madali nga para sa kanilang makuhang first set pero pinahirapan naman sila ng Lady Falcons sa second and third set. Ayan, na halos magkadikit nga lang ang ating scores sa set 2 na 26-24 at sa set 3 naman na 25 and 23. Pero itong Lady Oragons, nung mga unang games natin dito, wala silang panapos. Pero nung dinagdag nila yung mga ilang players, mga veterano dito sa ating liga, ayun, nagkaroon na sila ng extra push, especially in the latter parts of the set. Pero kasama natin ngayon ang isa sa mga manlalaro dito para sa Lady Oragons. Nandito ang kanilang middle blocker mula sa Baguio City. Nandito si Nicole Guiguyon. Hello, Nicole. Hi, Nicole. Kamusta ka naman? Okay naman po. Oh, Nicole, kamusta naman? Kahapon naglaro kayo against Adamson Akari. Pero kamusta yung pakiramdam na matalo nyo ang isang kupunan in such a dominating fashion? 3 sets lang yun. Siyempre, masaya po kasi nag-work po yung teamwork namin sa team. Tapos, mas tumibay po yung depensa namin, yung opensa. Nasabi mo nga, no, Nicole, na napatibay nyo na yung depensa nyo at iba pang mga departments dito sa game natin. Pero kahapon, dun sa game nyo against the Lady Falcons, wala ang inyong team captain na si Grace Bombita. At syempre, nandiyan din si Badulit who was ready to shoulder for her side. Paano yun na-apektuhan ng team at gaano kayo kabilis nag-adjust in her absence? Siguro po yun po yung ng coach namin. Nag-adjust po kami kasi andun po yung dalawang seniors din po namin, sila Ate Bunag, si Ate Bautista po. Sila po yung nag-guide po sa amin sa loob nung wala po yung tip captain po namin na si Ate Grace po. Nabanggit mo na dinagdag nyo or nagiging vocal yung mga bagong addition nyo, sila Joan Bunag, Narisa Bautista, Pin Agno. Kamusta naman? Paano nyo sila winelcome dito sa team nyo at parang nagiging talagang maganda yung samahan nyo sa loob ng court? Sa team ko po kasi namin, open po lahat. Parang pag may bago po, talagang pino-close po namin agad, tapos open po kami sa kanila, tapos yun. Nakikipagbiruan na po kami sa kanila. Nakikipagbiruan. Nagbo-bonding ba kayo pagka may oras kayo? Opo. Paano kayo mag-bonding? Yung pag-training po, gano'n, nagbiruan gano'n, tapos habang tinuturuan din po kami ng mga bata sa Ayan. Maraming salamat, Nicole, sa Thank you pagsali din mo po sa amin dito sa aming panel. Ayan po si Nicole Guiguyon, the middle blocker of the Iriga-Navy Lady Oragons. Pero we keep mentioning the veterans na dinagdag ni Coach Egay Ruset dito sa kanyang kupunan. One of them, si Joan Bunag, leading the way with a double-double against Adamson Akari. Yes, Martin, she had 16 points at meron pa siyang 17 digs. Nakita natin that she's very busy at the net, that she's proven that she has grown to be an all-around volleyball player. Pero hindi na naman niya kailangan talaga patunayan ang kanyang sarili dahil veterano na talaga itong si Joan Bunag nang galing sa Philippine Army team on both offense and defense. Talagang maaasahan siya again with 16 points. All is not too late para dito sa Iriga-Navy Lady Oragons para humabol dyan at hopefully sneak in sa ating Final Four. May pag-asa pa itong Iriga-Navy at si Joan Bunag. Sinisigurado yan para sa kanyang kupunan. Pero mga kapamilya, dito po sa ating Premier Volleyball League Open Conference, hindi lang volleyball matches o may init na action ang inyong mapapanood. Meron tayong extra entertainment all around our venue. Nandito si DJ Jams, giving us the tracks, the beats, the traveling DJ is here.
At ito na, susunod na po, bakbaka na ng Tacloban Fighting Warais at Iriga-Navy Lady Oragon sa pagbabalik ng Premier Volleyball League Open Conference live on Liga. Presenting our national officials for this match. First referee, Romulo Reforzado. Second referee, Mr. Angelo Hao. Let's call on our starting lineup from our Tacloban Fighting Waray. Let's begin with our team captain, number 18, Jovelyn Prado. At number 2, Mariana Esguerra. Wearing jersey number 10, Vida May Guillema. Or rather, at number 12, Kyle Negrito. Correction, number 10, Sholome Alvarez. Number 12, Kyle Negrito. Number 14, Mary Dominic Pacres. Number 16, Jeannie De Los Reyes. Libero, number 11, Eunice Jane Gala. Head coach, Mr. Ernesto Nes Pamilar. Calling on our Iriga-Navy Lady Oragon. Team cap at number 2, Seaman second class, Florence May Madulid. Wearing jersey number 3, Staff Sergeant Joan Buna. Wearing jersey number 6, Private First Class Nerissa Bautista. At number 8, Shira Cabriana. Number 9, Seaman second class Jezimea Cunha. And number 11, Nicole Riel Buyguyon. Libero, number 12, Private First Class, Christine Agno. Head Coach, Petty Officer 3, Edgardo Egay Rusi. This is match number 33, preliminary round. Nagbabalik ang Premier Volleyball League Open Conference live on Liga, and you're seeing now the starting unit para kay Coach Nes Pamilar and the Tacloban Fighting Warais. Now, kukumpara mo or kung ikukumpara mo dun sa mga starting unit nila nung ating first round, ibang-iba ang makeup ngayon ng team ni Coach Nes. And so far, it has been effective here at this stage of our tournament. Sa kabila naman, also a new look for them. Etong for the Iriga-Navy Lady Oragons, nandun si Bunyag, Bautista, and Agno. 3 additions from the Philippine Army for the Iriga-Navy Lady Oragons. And again, this is a key matchup. Tacloban Fighting Warais, Iriga-Navy Lady Oragons. Nandito po tayo ngayon sa loob ng Batangas City Coliseum. Nakatuto kayo live on Liga HD Channel 183, sports.abs-cbn.com, youtube.com/abs-cbn sports. Martin Javier, Arman Hernandez, and our panel at large, Roxanne Monte Alegre, as the rally begins here in Batangas City. Parehong kupunan na Arman, gutom na gutom sa pagkakapanalo dito sa ating tournament. I mentioned earlier itong Tacloban, they have a chance to gain a 1 full game lead over the Pocari Sweat Air Force Lady Warriors. Kaano kalaki itong laro para sa kanila? Importante syempre, Marking, itong game na ito kasi syempre ayaw mo naman magpatalo. Ayan. Gusto mo mag-build yung momentum right here, lalong-lalo na malapit na tayo sa katapusan ng ating open conference. Pero napaka-interesting na itong lineup ni Coach Nes Pamilar na dating FEU coach. Hindi niya nga pinasok muna si Heather Gino as open hitter for his team. There you go, Jovi Prado scoring here. And right away, Tacloban Fighting Warais getting a 2-0 lead dito sa ating laro. Ito namang Navy Lady Oragons, gaano ka-importante sa kanila ang magkaroon ng fast start dito sa ating mga set. Kasi syempre, alam naman natin kung gaano kalalim ang lineup nito ni Coach Nes. Our firepower here, nandyan si Pacres, si Prado, si Esguerra, si Shola Alvarez. So gaano ka-importante para sa Navy ang magkaroon ng magandang simula? Well, Martin, for the Lady Oragons, what we have to take note is that they are a rebuilding team. Meron pang 3 dagdag dyan na kanina pa natin binabanggit na from the Philippine Army team. Pero syempre sa kanila naman, not that much of a high hopes in this conference. But they want to establish more of a winning culture. Gustong-gusto nila na ituloy pa yun eh. Speaking of Coach Egay Rusid na medyo chill pa ngayon sa ating sidelines here. At syempre, pag nakuha mo na yung panalong yun, lalong-lalo na yung kahapon, 3-setter lang sila.
ayaw mo nang bitawan yung pakiramdam na yon. Action continues. Here's Dimdim Pacres. Wala yung tira niya. Bautista will try here from the other side. Cabriana. Nandoon. Bautista ulit. Denied by Dimdim Pacres. Kung nakita mo yun, Martin, bantay na bantay talaga si Nene Bautista. As you can see here in our replay, wala na silang choice kundi pumunta dun sa open hitter dahil nga off-ball na naman yung kanilang naging reception mula dun sa service. Dimdim Pacres getting the kill block there. Pero si Esguerra following it up with a service error. So babalik ang bola dito sa Lady Oragons, who are again looking for their third victory of the season. Marisa Bautista adding stability to this team. Nene Bautista. Serving now. She is on deck. Nasa luya ni Prado. Shola mula sa likod. Bunag. Pupuntahan si Madulid. Oh! And net touch. Nasobrahan doon si May Madulid. So error mula dito sa Lady Oragons. Kung nakita mo yung free ball na yung binigay sa kanilang setter niya sa Cabriana. So definitely, doon pa lang sa puntong yun, out of play na sila agad. Hindi na sila agad makaka-execute ng kanilang dapat na gawin para makuha ang kanilang puntos. So far, nahihirapan mag-execute sa opensa. Ito nga Lady Oragons. So, Service ace naman ngayon. samantala, puntahan natin si Roxanne Monte Alegre. Rox? Martin and Armand, this is only the fourth game of Jeannie de los Reyes together with the Fighting Warais. Sabi nga niya, kahit daw kakasali pa lang niya sa team, she already feels that she is with family. Sabi rin niya, aside from her duties dito sa volleyball, she is also enlisted as a soldier. Kaya naman daw disiplina ang baon niya to bring her A-game today sa larong ito. At sabi nga rin niya, they are staying positive that they can claw their way to the top after winning this game. Ano masasabi niyo dyan, Martin? Salamat Roxanne. At syempre, meron din siyang added scouting report dun sa tatlong veterano na idinagdag ng Lady Oragons. Ito si Jeannie de los Reyes. Of course, a veteran in the volleyball scene, John Bunag. Knowing nga that most of these players from the Lady Oragons are part of the Navy, disiplina talaga ang kanilang magiging advantage. Especially, they need to be more patient sa pagkuha ng kanilang mga puntos. Etong Fighting Warais naman natin ay napakalakas pumalo. That's a better setup para dito sa Lady Oragons. May Madulid, may halong swerte. Pina-bounce pa sa ating net dito. Tignan natin ulit yung tira dito ni May Madulid. Bouncing it off the net. Hindi na inabot yon ni Shola Alvarez. So Lady Oragons recovering here in set number 1. Shola, diretso kay Madulid. Tikar, itatawid ni Madulid yan. Nandun si Prado. Negrito to Pacres on the loaded hit. Lalabas para kay Dimdim. By Tikar. Ball is out. Outside hit para dun kay Dimdim Pacres. At syempre, nakita mo naman dito, Martin, puro missed reception na agad early on in this set. Ang napapansin ko dito sa ating dalawang komponen na nagkaharap ngayon, umpisa pa lang inakargahan na talaga nila ang mga service. May jitters din yung parehong komponen. Nagwa-warm up pa rin yung kanilang mga kamay. Ay, oo naman. First set pa lang to. Here is Solomay. Down the line finish for the former NCAA MVP, Shola Alvarez. Napakagandang storya ito si Shola. Dinala ang JRU to their first Final Four appearance in the NCAA noong kanyang graduating year. Grabe naman yung Martin. Oo. Pala to si Shola Alvarez. Siya ang alamat sa NCAA. And speaking of, dalawang sunod na puntos mula dito kay Alvarez. And that leads us to our first technical timeout. Tacloban up by 3. Nagbabalik ang Premier Volleyball League Open Conference. And nabanggit mo kanina, isa sa mga FEU standouts na naglalaro ngayon para dito sa Tacloban. Heather Ginoo coming off the bench today. Pero maganda yung pinakita niya in their previous game. Yes, nakita nga natin dyan sa previous game nila. Meron siyang 16 spikes at 3 aces. Laking tulong talaga para sa Fighting Warais. Alam mo, Martin,
I'm very excited for Heather, lalong-lalo na for the upcoming UAAP Season 81. Kung ano pa may papakita niya para sa Lady Tams, especially after naman graduate ng kanilang star player na si Bernadette Cons. Next in line na itong si Heather Ginoo. And of course, she also got a lot of experience and exposure here. Magmula pa sa ating collegiate conference hanggang ngayon dito sa ating open conference. Naglalaro pa rin sila. Dimdim Pacres, who is the leading scorer against Pocari Sweat, overshoots the serve. Yan naman ang kailangan pang i-improve ni Dimdim. Galing na siya dun sa dulo pero napakalakas pa rin nga ng serve niya na nagdulot naman ng outside para sa kanila. Yun yung matututunan pa ni Dimdim Pacres as she goes along with her career. Yung control dun sa bola. She has the power, so much power in her spikes. Pero yung control at yung precision, yan ang kanyang pag-aaralan pa. Kumbaga malakas na talaga yung pulso niya eh. Madulid through the block. And May Madulid pumuntos ulit para dito sa Lady Oragons. Isa na lang ang hinahabol nila dito sa ating set number 1. Look at that spike. Pinalusot kay De Los Reyes. May Madulid with a point. Hez Acuña on deck to serve. Ulit, maganda ang first ball doon, pero nagawa ng paraan ni Sola Alvarez. 9-7. So, nabawi ng Tacloban Fighting Orais ang puntos. Here is Shola May. Kung nakita mo naman dito, si Shola rather, nakaibabaw talaga dun sa mga blockers. Nakita niya that both of her blockers are small. Kaya naman, diniktik na lang doon, papunta doon sa zone 6. Genie, diretso kay Agno. Agno will give up the free ball. That's a good free ball though. Ito si Shola naman, sobra ang kanyang attempt. Pero that was on the same spot, Arman. Yes. Pero doon sumobra lang kasi na out of play na naman sila doon. Umadlip na lang tong Fighting Horizon that play. Parehong kupunan, nabanggit mo. Medyo sloppy pa ang execution on offense. Still trying to get their groove here. Pero binanggit kanina ni Genie Diesel na itong Tacloban. So maya-maya, ang tapayanin natin ang kanilang pag-init dito sa ating laro. And of course, right on cue, ayan, si Kyle Negrito. Nagpapakita na ng mga baon niyang plays with an 8 quick para dito kay Esguerra. That's Mary Ann Esguerra. Pinakita natin siya kanina. 9 points and 4 blocks. A reliable veteran galing sa Arellano championship team ng Arellano in the NCAA. Here's Shaika Briana. The quick to Guiguyon. And Guiguyon will score. Down to a 1-point lead again. At maganda pa dito sa Lady Oragons. On deck to serve. And league's best server so far si Shaika Briana. Yeah, she had 2 service aces under her name kahapon nga sa kanilang laban kontra sa Adamson Akari na naging very helpful. And we see that yung mga setters, sila yung usually na mga best servers in their team. That's right. Yun, muntik pa mag-ace yun. Here's Bautista. Down the line finish. Galing kay Nerissa Bautista. That's what you get kapag meron kang magandang reception na nanggaling naman sa free ball. Look at this spike. Iniwas kay Kyle Negrito. Saktong-sakto sa linya para kay Bautista. And 10-all, tabla po tayo sa set number 1. Ay hirapan itong Tacloban sa services ni Shaika Briana, pero Jovi Prado pumasok yung kanyang tira doon. What's interesting here naman sa Fighting Horizon, no, Martin, there's a number of players na galing from the NCAA. So this PVL Open Conference is such a great avenue para sa kanila na mas ma-expose pa dito sa laro natin. That's right. Kyle Negrito. Shaika Briana, the quick to Guiguyon, wala yan. Pacres. Negrito goes to Prado again. Guiguyon, joust. That's won by Prado. Heto ulit ang Lady Oragons. Agno tinawid. Negrito. Pupuntahan si Prado on the combination. And that's gonna be a point for the Lady Oragons. Masyadong mababa yung set doon ni Kyle Negrito. 11-all. Ulit yun. Mini combination play para dito sa Tacloban. Andun si Nicole Guiguyon to deny that shot. Oh, nice serve by Guiguyon. Pero buhay pa ang bola, Prado. Madulid was there. Here is Bautista off the block. Off the block.
Martin, dito natin makikita talaga ang pagka-veterano nitong si Nene Bautista. Kahit nakakapasok niya lang dito sa team, parang wala namang kailangan ng adjustment, di ba? Yan yung sinasabi natin na stability and added power, higher power para dito sa Lady Oragons. They didn't have to begin the season or the tournament. Oh, speaking of power though, Dimdim Pacres. And expect na natin yan, Martin, na itong si Dimdim Pacres magpapakitang gilas ng ganyang mga palo. Grabe naman yung spike na yun ni Dimdim Pacres. Remember their game against Pocari Sweat? She served up 2 very painful facials. One against Panaga and one against Pablo. Ayan. Yung isa natamaan pa nga si Panaga sa kanyang sa bandang bibig. Doon naman si Myla Pablo sa may bandang chest. Pero syempre, she was quick to apologize. It's all part of the game, di ba? Pero ikaw yung kabilang team. Pag si Pacres na yung nakikita mo pumalo, kukunin mo pa ba? Naku, kailangan mo kunin, pero matatakot ka na. Hindi pwedeng hindi. You really cannot underestimate this Dimdim Pacres na stand out from UST. We see her evolve in the UAAP for the past years. At nakita natin na ang panlaban niya talaga, yung kanyang wrist action, yung power niya sa kanyang mga spikes. She may not be the greatest leaper, pero nakita mo naman, napakalakas kumataw kahit saan, mapa-opposite o mapa-offense. Right, oo. Ito, umiscore na nga siya sa magkabilang side natin dito. Negrito, again to Pacres. She is checked. Pacres again. Went for the tip. Nandun si Bunag. What a dive by Bunag. Bautista. Nandun si Alvarez. Prado on the combination. And Hez Acuña on the single coverage. Denies Jovi Prado. Nakita agad ni Hez Acuña yun. Napupunta sa kombinasyon itong si Kyle Negrito. And here is our Banco save of the day. Galing dito kay Joan Bunag. Diving for that ball and eventually resulting to a point for the Lady Oragons. Here is Pacres. Na-check na dito si Dimdim. Pacres ulit on the off-speed. Pero buhay pa yung bola. Good recovery mula sa Lady Oragons. Pacres again. Andun si Bautista. Look at the Lady Oragons dive for the ball and they will score the point. That was a great setup job for Shaira Cabriana kasi alam mo, nakita mo, nandito na sa bandang open, bantay na ng Fighting Orais yung palo doon at alam niya na wala ng tao for that opposite kill, kaya naman nakuha ni Joan Bunag ang puntos para sa Lady Oragons. Parehong pupunan. Maganda po ang ipinapakita dito sa set number 1. Quality volleyball we are seeing here. Prado, diretso kay Bautista. May Madulid. Oh, denied by De Los Reyes. Save. Pero buhay pa nga ang bola. Masyado malapit. And Joust, that is won by the Lady Oragons. Second technical timeout. And we now go to our second technical timeout. Sila po ang lamang dito. Nagbabalik ang Premier Volleyball League Open Conference. And again, Shai Cabriana showing us the playmaking. Pinapakita niya sa atin dito sa Open Conference that she can be a complete setter that's very effective in the league. Yes, bilang playmaker ng Lady Oragons, no, nakita natin na very offensive-minded and aggressive din tong si Shaira, especially with her serve, na meron siyang 3 points. And take note, ito Martin, meron siyang 18 running sets. Yan. Ibig sabihin lamang niya na kahit na hindi gaanong kagandahan ng first ball at reception ng kanyang teammates, pinapahabol man siya, pero nagagawa niya ng paraan para ma-set up niya ng maayos. Shai Cabriana, very effective dito sa ating Open Conference. Kung maalala natin, reinforced conference natin, siya yung secondary setter. Itong Lady Oragons now, she is making her way as the primary setter at maganda yung kanyang pinapakita para kay Coach Egay. And that's gonna be an ace. Pero syempre, itong si Shaira Cabriana, nakita naman natin ng reinforced conference malaki na talaga yung tiwala sa kanya nito ni Coach Egay. Kasi pinapasok dito talaga si Shaira kapag kailangan ng puntos from the service line. Ayan, oo. Samantala, eto si De Los Reyes. Tinulak yung bola. Bunag. Wala yan. Ball deflected. Dimdim. Andun si Nerissa Bautista. Cabriana sa gitna. Acuña wala. Madulid susubok. Wala pa rin. Tecar, tinawid na yon. Here is Pacres.
Through the block goes Dim Dim Pakres. That was a great hit again from Dim Dim Pakres. Martin, you know what I love about Dim Dim? Kahit anong set ang ibigay mo sa kanya, nakita mo naman, papaluin lang yan ang papaluin. Doon na lang neto, pinatama niya lang doon sa outside blocker at yun nga, check ball para focus naman sa kanya. Tama, kailangan niya rin gawin niya. Yung mga teammates, bigay niya lang sa kanya. Kukunin at kukunin nga ni Dim Dim Pakres. Here is Bautista. Off speed! Oh, smart move para kay Bautista. Yes, very smart move for Nene Bautista. Nakita niya umatras na agad yung mga defenders ng Fighting Warriors as you can see here. Expecting a long ball from Nene. Pero yan, nakita yung butas niya sa gitna. What a read coming from Bautista there. Kapalik sa service line itong si Joan Bunag. Negrito, pupunta sa kabila. Shola. Nandun si Tikar, one of the best liberos in the league. And Madulid will score off the block. This is now a 5-point lead para sa Lady Oragons. At ito na nga, napa-timeout na itong si Coach Nes Pamilar. They are down by 5. Ano, yun na lang mapapalo mo? Ha? Meron ka pa kanina, itinaas natin, pinrate sa atin. Pag nag-miss ball, itataas na gano'n, papaluin, di ba? Ano ginawa? May underhand mo. Mga kapatay palo, pinaganon-ganon ka na, paluin mo. Huwag kayo magpapaisip. Huwag kaya next time ito kalaban nag-i-score. Lima na yan, oh. Dahan-dahanin nyo muna, ha? Bumisip muna tayo. Okay, Coach Nes at ang coaching staff naghahanap ng tigin mula sa mga spikes nito ni Shola Alvarez. Kasi pakiramdam nila parang hindi mahininaan, pero hindi full power yung mga spikes ni Shola kanina. Ang magandang sinabi doon ni Coach Ness from that timeout is he's a risk taker talaga. Nakita natin siya yung experience niya as a coach. Sinabi niya nga, paluin nila ng paluin. Ayaw niya ng binibaby pa yung mga hits nila. Here's Negrito. Oh, sa gitna, De Los Reyes. Andun si Bunag. Bunag, sets up Madulid. Shola, inangat. Negrito, back to Shola here. Off the block, no good. Bautista with a save. Here's Cabriana to Acuna, who scores. Off the block. 20, Wow. 14. Look at the performance here by the Lady Oragons in set number 1. 6 na puntos na ang kanilang lamang. Kung maalala natin kanina, they were down by 3 or 4 points. Hinabol nila yan. Oo nga. Sila nang nananay. Hindi ko na napansin na ang laki na pala ng lamang ng Lady Oragons dito sa first set. Ganun-ganun lang. Here's Dim Dim. Oh, powerful hit again. Mula kay Dim Dim Pakres. Napakaganda naman. Ulit ng power spike na yun mula kay Dim Dim Pakres. Kyle Negrito nang galing ko dun sa kabilang dulo. At medyo nakita mo nga yung set na yun masyado ng labas pero nagawa pa rin yung Dim Dim ng paraan para makuha ang focus na yun. Mas mahirap bantayan yung mga kaliweteng malalakas pumalo na ganun. Ay oo, kasi Martin, alam mo, kapag right-handed ka pumalo, mas madali mo talaga mababasa. Pero kasi pag kaliwete ka, iba na yung angle na pinupuntahan nila Unorthodox yung mga attempts nila. This is 15 to 20 now. Madulid. And again, nakapasok lang si Menchito Guerra at Gini De Los Reyes denying the attempt there. Now the Fighting Warriors slowly trying to get in the game na para mapantayin yung score ng Iriga Lady Oragons. Ito nga, si Coach Nes trying to mix it up here. Pinalitan na yung setter niya. Pumasok ito si Vera Guillema who will serve now. Galing San Sebastian. Ito si Cabriana. Madulid with a push. The tip for Gini works. And De Los Reyes not giving up on that play. Very brave move naman para dito kay Coach Ness na magpalit ng setter early on in this match. Siyempre, pinaghandaan niya to. Tama. At siyempre, gusto niya rin maiba yung diskarte on the floor ng kanyang kupunan. 3 straight points for Tacloban. Guillema, diretso kay Bunag. Bautista from the back. Back row attack. Bautista. Wow, Bautista scoring again here. It's nice how Nene Bautista is more aggressive from the back row. Kasi alam mo kahapon, Martin, dun sa laban nila against the Lady Falcons, hindi siya masyadong pumapalo from the pipe lane nila dyan sa gitna But now, it's nice to see her more aggressive at that part of the game. At binibigyan din siya ng bola. Yun din yung maganda doon. Kumpiyansa mula dyan sa likod. Samantala, ito si Raterta pumasok na.
for serving purposes. Guillema pops it up to Solomé here. Nandun si Bunag. Cabriana goes to Madulid off the block. Bautista will save it. Bunag again. Guillema with a save. Here is Alvarez. Oh, what a dive by Bunag. Nice save from Joan Bunag. Prado. Guillema sets up to Viera. Wala yan. Long rally here. And that's gonna be in. Guy-Guyon. Galing dito kay Nicole Guy-Guyon. Nanggaling yan, syempre, sa napakagandang save netong si Joan Bunag na nagparesulta pa rin nga netong pa-check ball naman. Papunta dun sa backline. Kitang-kita, walang tao. Oh, Bandy home dyan sa likod ng Tacloban Fighting Warais. Here is Raterta again. Sniping from the service line. Guillema. Tubiera, the left-handed push. At pupuntos. Itong si Menchi Tubiera. Pwede pa sana yun kunin Martin kung tumama lang dito sa bandang gitna na part ng net, pero tumama na yung bola sa antena, so automatic out na yun. Ito yung magandang setup ni Vira Guillema. Pinaliwa pa yun ni Menchi Tubiera. Now it's a 4-point lead, 18 serving 22. Gini de los Reyes on deck. Agno, Cabriana, Madulid off the block again. Lead on the hit out. And May Madulid has been effective here dun sa mga off-the-block finishes. Yes, as we can see si May Madulid, nakikita niya kasi na binabantayan siya, especially from her impressive performance yesterday. Kaya naman ang ginagawa niya, papadaplisin lang yung bola sa outside hand ng blocker para naman lumabas na pagdating sa side nila. Now, Lady Oragon's 2 points away from taking set number 1. The tip by Esguerra, it works. Hindi na inabot yan ni Anticar. Nice attempt there. Ito, kumakatok pa rin ang Tacloban Fighting Warais. Gustong bumawi dito sa set number 1. We got Shona Alvarez serving now. Agno. Nandun si Guy-Guyon. At sobra. Pero check ball ang That's a kinawag. good call. Good call. Gets a ball touch. Lady Check ball. Ramos now at set point. So the Lady Oragons are now at set point. Tignan natin yun. Set para kay Shai Cabriana. Siya pa ang tatapos dito. Good serve. Pero buhay pa yung bola. May tatawid ng Tacloban. Cabriana to Bautista with a push. Guillema with a save. Buhay pa ang rally dito. Guillema again sending it to the other side. Bunag targeting Guillema. Maisasalba pa ng Fighting Warais. Cabriana, Guy-Guyon. Oh, what a rally here. And Tubiera with a it little will help end from on the that net. bounce. Galing dito kay Menchi Tubiera. Ba't nga naman siniswerte, no, Martin? With the help of the tape of the net, napasok niya yun, yung paano yan. Magandang attempt nun mula kay Menchi Tubiera. Siyempre inaasahan ng depensa. Lilikod yung bola. Dumaplisan yun. So dun sa harap, hulog. 20 serving 24. Tacloban, they need to play perfect volleyball if they want to catch up in this set. Negrito, dinaretso kay Agno. Bautista, andun yung dalawang defenders. Bunag will try. Napalusot yan, pero buhay pa ang bola. And Guy-Guyon ends the set. will end set Lady number 1 Oragons, 25, for the Iriga-Navy Lady Oragons. So what a performance from them, Arman. As we can see here, dumaplis nga sa kamay ni Tim package from that block. Trinay pa nilang i-recover, pero overball na yun, regalo para kay Guy-Guyon to get this first set. Ang Lady Oragons ang nakauna dito sa ating laro. Winning set number 1, 25-20. Pagbalik natin, set number 2 of this game.